ano ho, na sa ating pag-share ng gospel ay merong banal na espiritu at uh, salita ng Diyos niya siyang gumagawa. At hindi siya nag-fail sa kanyang pagsugat at uh, pagliligtas, pag-convict. Ano po? Kaya ang ayon sa Biblia na klase ng pagkaligtas ay bunga po ng conviction ng banal na espiritu. Ano ho, So yan po ay talagang uh, sa salita ng Diyos specifically sa gospel ano po at uh, nakakalungkot na ang iba ay hindi lubos na naunawaan ng gospel at uh, naroon lang sila sa uh, conclusion kaagad na patanggapin sa Panginoon bilang tagapagligtas nang hindi nabing, naging maliwanag ang ang uh, gospel at doon ay wala ang pagawa ng Espiritu Santo. Kaya merong akala mo'y naligtas pero hindi pala. Head knowledge. Ano po? So, nalaman niya ang salvation, pero hindi nakaabot sa puso. Okay, so magandang umaga mga kapatid. Ngayon tayo nasa bahagi na ng pag-aaral ng salita ng Diyos. At uh, ang ating pong uh, uh, aklat na titignan ay ang aklat ng Ikalawang Pedro, Kapitulo 1. Nasaan si katabi mo dyan? ha o, paltan mo ng isa. Bakit tinawag sa labas? Anong ibig sabihin? Magyahatid dito ng isa pang lalaki din eh. O isang babae sa tabi ng tuper para puno itong unahan. Okay, 2 Peter chapter 1, verses 1 to 8. Simon Peter, a servant and an apostle of Jesus Christ. To them that have obtained like precious faith with us, Through the righteousness of God and our Savior Jesus Christ. Grace and peace be multiplied unto you through the knowledge of God and of Jesus our Lord. According as His divine power hath given unto us all things that pertain unto life and godliness, through the knowledge of Him that hath called us to glory and virtue, whereby are given unto us exceeding great and precious promises, that by this you might be partakers of the divine nature having escaped the corruption that is in the world through lust. And beside this, giving all diligence, add to your faith virtue, and to virtue, knowledge, and to knowledge, temperance and to temperance, patience, and to patience, godliness and to godliness, brotherly kindness and to brotherly kindness, charity. For if these things be in you and abound, they make you that ye shall uh, neither be barren nor unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ. Pagpalainawa ng Diyos ang kanyang mga salita, dumako tayo sa ating uh, panalangin. Banala Diyos na makapangyarihan sa lahat. Nawa po ang sagradong sandaling ito ay kasihan po ninyo o banal espirito na ang mga ngaral, na ginagamit nyo ay maingatan ang isip, ang puso, ang labi, Panginoon, na tanging kalooban lamang po ninyo ang aming pong marinig. At ang bawat tagapakinig ay naroon ang panalangin na maabsorb, magpakumbaba, at amin nga pong ipanalangin, maipamuhay ang minsahe na para sa aming pong krisyanong pamumuhay. Patuloy niyo sa way na anumang gawa ng kaaway. I-bless po ang mga bata at agapagturo. I-bless po ang mga nasa online na aming kasabay ngayon sa pananambahan. Itong aming dalangin sa dakilang pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Tayo po mo po. Salamat sa inyo. Okay. So, sa walong talata ang ating binasa, ang ating pong paksa ay kukuhanin natin doon sa bandang huli. Sa verse 8. Ano? Na ang sabi sa bandang 8, 8 For if these things, ano ho, yung mga nabanggit sa naunang talataan, ano ho, ay ang sabi, and abound at sumasagana, they make you that ye shall neither be barren nor unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ. So, ang ating paksa po ay neither be barren nor unfruitful. Ano po? wag tayong maging mga, ano ba ang ta Tagalog sa barren? Baog. Tama? Ano sa Tagalog ang pagkakasabi niyan? Baog sa taghalugayan sabi ay mga tamad pero alam natin na ang barren ay po yung walang anak at hindi nanganganak na ano ho at unfruitful o wag maging walang bunga so narito po sa naunang mga talataan ang paraan para tayo po ay huwag maging mga uh, walang bunga at mga baog ipinapakita ng ating paksa at ng ating pong talatang 8 na may ang purpose, ang design at ang desire ng Diyos sa atin bilang mga ligtas na ay magbunga. Ano po? By the way, ang bunga ay hindi sa lahat ng pagkakataon ay ebidensya para masabi kung anong klasing puno. Sapagkat meron mga taong uh, alam naman natin na may mga puno talaga na wala pang bunga. Alam mo na kung ano ito. Ano ho? Misan ay may mga magagaling dyan na balat pa lamang, dahon pa lamang, ay sahibla hibla pa lamang ng dahon, kanilang nasasabi na anong klaseng puno ito. So, hindi sa lahat ng pagkakataon, ang bunga ay kailangan para malaman mo kung ano ang puno. Pero sa ating pong kristyanong pamumuhay, ano po, ay napakahalaga po na tayo ay nagbubunga sapagkat iyan ang dahilan kung bakit hindi pa tayo pinauuwi ng Diyos sa langit simula nung tayo ay maligtas. Kasi alam natin ang katotohanan, mas masarap sa langit kaysa sa lupa. Amen? Pero nang marinig mo ang ibanghelyo ng kaligtasan, ikaw ay nagpakumbaba sa Diyos, inamin mong makasalanan ka, at inamin mong bilang makasalanan, hindi mo kayang linisin ang iyong pagiging makasalanan at hindi mo kayang iligtas ang iyong sarili doon sa apoy ng impyerno, sa iyong patutunguhan. At kinilala mo na ang Kristo ang siyang ating tagapagligtas, manunubos, tagapamagitan, na siya yung naghandog ng buhay, na matayo, inilibing muling na buhay para sa ating katubusan, kaligtasan. Tinanggap po siya sa iyong puso bilang uh, tagapagligtas, nakapahayagan ng pagsampalataya. Eh dapat, simula nung time na yun na naligtas at nakatiyak tayo, dapat diretsyo na agad sa langit. Pagkakaligtas, de diretsyo na sa langit. ba? Diba? Pero hindi pa eh. Sa bagay, kung pagkakaligtas ay pupunta sa langit, eh sino magsishare? sa nasa lupa. Tama? Kaya yun ang purpose. At yung pag-share na yun, yun yung pag ikaw ay nakapag-akay ng kaluluwa, ayun ay ang tinatawag na bunga. Maraming tinatawag na bunga sa Biblia ng mga mana pero ang pinakamahalaga at pinakadakilang bunga na masasabi natin yung kaluluwang naligtas sa pamamagitan ng iyong pag-share. Kung inyong papansinin sa mga talataan, lalo na po diyan sa 5 hanggang 7, madaming magagandang uh, pag-uugali. Ang binabanggit na dyan na dapat daw ikay idinadagdag natin sa ating pagiging mana Pero hindi sinasabing bunga yan. Kaya yung bagong buhay, hindi masasabing bunga ayon sa kontekst. Ang bungang tinutukoy ay yung kaluluwa na sa pamamagitan ng mga pagbabago sa ating pag-uugali ayon sa kalooban ng Diyos, posible tayong magbunga at hindi maging baog. At alam niyo mga patid, maging sa physical, sa literal na buhay, ano po, ang pagkakaroon ng bunga sa iyong itinanim ay talaga nagdudulot ng di karniwang kagalakan. Ano Kakaiba ang katuwa ang idinudulot niyan. Yung diyan sa kanan natin sa labas, na ako ay nakabili ng isang ano ng ubas at basta lang ini, i, tinanim dyan, at paglipas ng ilang mga buwan, aba ay mayroong bunga ng ubas at uh, nakakatuwa na may bunga. At may encourage ka pa na magtanim uli, magtanim. Yun po ang naidudulot pagka ang iyong tinanim na ina-expect mo na magbubunga ay nagbunga, ay nakakapagdulot ng katuwaan at ng hamon, ano ho, ng challenge. Kung walang bunga, malungkot. Tama? Malungkot at nakakatamad at parang ayaw mo na. Maging sa buhay mag-asawa, pagka ang mag-asawa ay limang taon na, wala pang anak, eh kaya nga naging mag-asawa ay para bumuo ng pamilya. At hindi po pwedeng tawagin pamilya kung walang anak. At pagkayay ng anak, ng unang anak niyan, ay talaga pong sabi nga sa kasabihan ay pista ng baryo. Grabing kaligayahan at katuwaan. Right? So ang ang mga bunga ay nakapagdudulot ng kaligayahan ng katuwaan. Doon sa namunga at doon sa nasa kapaligiran niya. Sa iglesia ganun din. Ano? Kung tayo po ay individually ay nagbubunga, mga kapatid, magiging ang bawat nagbubunga at ang iglesia sa kabuhan ay magiging masaya. Pero pag wala ng bunga, nawawala na yung wala tayo sa tamang direction. Ano? So may dalawang klase ng pagbubunga sa church. Yung mga individual members dapat nagbubunga. Ang tupa ay magpurus ng kapwa-tupa. At, at ang iglesia dapat nagbubunga din ng misyon. At nakakatuwa na pag tayo merong misyon, meron tayong isang misyon tapos may padalwa, di ba? At nananalangin tayo meron pang mag full time, magsuko ng kanyang buhay, single man o mag-asawa o pamilya, kung may calling mula sa Panginoon, tatanggapin natin, i-detrain sa Bible School, at i-send out natin para ang iglesia ay magbunga. So dapat ang bawat individual members ay nagbubunga. Hindi dapat baog ang mga miyembro. Maliwanag mga kapatid? So, ang bawat individual members dapat win, Responsibilidad at accountability ng bawat ligtas ang mga tao sa labas. At ang iglesia sa kabuuan dapat nagbubunga din ng misyon. Pag ang isang iglesia ay hindi nagbunga ng misyon, may problema ang iglesia niya. At salamat sa Diyos. At kahit pa paano, nakaisa na tayo, siyempre, yung una natin, alam natin, meron tayong una, kaya lang, ay parang, uh, kwan, hindi mo maintindihan kung talagang naliwanagan o hindi. Ano, nagluko at sinunod si Satanas sa halip na yung tagapagligtas na ipinapangaral. At least, ikalawa natin, naroon sa Mindoro, ikatlo natin ay nag-uumpisa sa outreach sa Garcia. So, masasabi po na ang ating iglesia ay hindi naman uh, masasabi nating baog at hindi naman masasabing sickly uh, sikli dahil kung Uh, sikli o sakitin, ay walang kakayanang magbuntis. Walang kakayanang manganak. Walang kakayanang magproduce. Amen? So, nakakatuwa na ang isang iglesia ay merong sariling misyon. At lalong nakakatuwa din kung ang bawat membro ay nagbubunga din. Tatandaan nyo mga padad, ang bawat isa, hindi mga workers lamang at hindi mga pastor lamang. Lahat ng ligtas, ay merong responsibilidad na mag ng kaluluwa. Gaya ng sinabi ko kaninang umaga, nung maligtas ka, bakit hindi ka agad din ng Panginoon sa langit? Eh, mas masarap sa langit, mas masaya sa langit, mahirap sa lupa. Lalo na kung marami kang utang. At lalo na kung marami kang sakit. Di ba? Eh, mas masarap doon sa langit. Si Pablo nga, talagang desire niya, doon na siya. Umalis sa katawan at sumapanginoon na. Oh, ibig sabihin talaga, meron siyang katiyakan ng langit at katotohanan ang doktrina na, na pwede matiyak langit habang nabubuhay pa. At dahil nga totoo yan, pwede nating maging desire yun. Pero, ang Diyos mismo ang nakakaalam kung gaano ka sarap sa langit at kung gaano ka sa lupa, pero bakit hindi pa niya tayo pinauuwi? So, meron bang purpose ang bawat individual believer? Kaya huwag mong sasabihin na ako naman ay nagigibing. Bakit? Ang mga manggagawa ba hindi nagbibigay? Eh ako naman ay nagpe-pray. Bakit? Ang mga manggagawa ba hindi nagpe-pray? Merong mga kanya-kanya tayong uh, katawagan, kanya-kanyang ministry, pero pagdating sa soul winning, lahat ay kailangan magbunga. Lahat. Hindi po pwedeng worker lang. ang mga worker, Iba't iba ang katawagan sa kanila. Merong silang pagkatapos ng Bible school, ng training, lada ba sila para mag-mission? Merong mga mag stay sa loob? ta sila ay matiling second man o sila ay uh, worker sa loob sa church? O anumang ministry? So, ang bawat individual ay iniligtas at hindi pa pinauuwi para ikaw ay mag-share ng kaligtasan. Kung hindi mo ginagawa yan, salah ang purpose ng iyong pagbuhay sa lupa. Sablay, the place. Hindi tayo kaya uh, inaalaw ng Diyos na mag-stay pa sa lupa ay para sa pamilya mo sa physical needs lamang. Hindi. Ang pinaka-purpose, yung iyong pamilya na hindi pa naliligtas, yan ay iyong iministeryo. Yes, magandang pag-ugali pag, -ugali, pag -ugali na is, paglingkuran mo sila sa physical needs nila. Paglingkuran mo sila sa physical welfare nila. Pero ang tanong, kung hindi mo sila aakayin sa kaligtasan, mamamatay din yan kahit na yan ay mabusog mo, mabigyan mo lahat ng pangailang material at pinansyal. Mamamatay din yan, Hebrews 9.27. At kung hindi yan naligtas, hindi mo nagampanan -na ang iyong pinakadakilang katungkulan sa kanya bilang ikaw ay unang iniligtas sa inyong pamilya, hindi mo siya naakay na wala ng saysay. Ang ipinagkatiwala ng Diyos ayo na buhay sa lupa simula ng maligtas ka. Nasayang mo. Sa sala ang iyong naging uh, direction ng iyong buhay. Naintindihan ba mga kapatid? So, diyan po sa ating uh, hinabahaba ng talataan pagdating ng 8 ay talagang for if, conditional. These things be in you and abound. Ha? Ang sabi po diyan, they make you that ye, yan daw ika ang kikilos at gagawa sa atin upang tayo huwag maging baog or unfruitful sa pagkakilala natin. Ano ba yung pinakadakilang pagkakilala natin sa ating, ating sa Kristo? Yung ating pagkakilala siya ang ating tagapagligtas. Hindi dapat nawawala ng saysay at kabuluhan yung pagkakilala natin sa Panginoon sa so Kristo. Na siya pala ang kailangan ng bawat tao para maligtas sa apoy ng impyerno. Kung alam mo yan at hindi mo yan share sala ang iyong focus. Hindi masama ang magpatuloy sa inyong mga sekular na pag-aaral, pagtatrabaho, hindi masama. Hanggat nasa lupa ka, kailangan yan. Pero yung pinaka-mainline, main point, main reason, kapatid, ikaw ay dapat magbunga ng kaluluwa. May mga talata sa Biblia na mismong tinutukoy diyan na bunga ay kaluluwa. Roma 1.13 Nasa introduction pa lamang tayo. Roma 1.13 Si Pablo mismo ay merong desire, hindi pangkarniwang desire. Ano? na ang sabi niya diyan, Now I would not have you ignorant, brethren. Na ano? That often I propose to come unto you. But was let uh, hither though, that I might have some fruit among you also. Kita niyo, mga padad? Ano ang kanyang gusto mangyari? Bakit gusto niya palagi makarating sa uh, iglesia sa Roma? Ang sabi diyan ay para daw ika magkaroon ako ng bunga sa inyo as among other Gentiles. Gaya ika na siya ay meron ng mga bunga sa ibang mga hintil. So anong tinutukoy niyang bunga? Kaluluwa. Kaya pagdating ng verse uh, uh, 17, no, verse 14, I am debtor both to the Greek and to the barbarians, both to the wise and to the unwise. So much as in me, I am ready to preach the gospel. So, ang gusto niya ay magkabunga at yun isa pamagitan ng pagpipreach ng gospel. So, kaluluwa ang tinutukon niyang bunga. Mga kapatid, na ang pagkakasabi niya sa verse 14 ay kinilala niyang matin, ito ay kanyang utang. May utang siya sa bawat unsaved. Hanggat hindi niya ito nasyasira ng gospel, itinuturin niyang siya isang may pagkakautang doon sa isang tao. So, matinding pananagutan ang pagkakautang. Dapat meron tayong ganyang klase ng conviction. Ha? Na tayo po ay uh, dinuturing natin may pananagutan tayo sa hindi pa nasa save na inihaharap ng Diyos sa atin. Whether yan man ay sa family, relatives, friends, sa inyong katrabaho, sa inyong eskwelahan uh, o saan man lugar na merong unsaved, may utang ka dyan. Ang utang mo sa kanya, masiran mo siya ng gospel. At pagka nasaved yan, consider yan na bunga. Amen? O, meron pang isang talata. Hindi, diretso lang tayo hanggang sa verse 16. Ang sabi niya, For I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ, of, of Christ, for it is the power of God unto salvation. So makikita natin mga pare, talaga na tinutukon niyang bunga ay ang kaluluwa na maliligtas through the preaching of the gospel. Ngayon, puntahan natin ang uh, chapter 16, verse 5. Nangangat yung aking ilong, parang may darating na... na ano? Roma 16, verse 5. Likewise, greet the church that is in their in their house. Salute my well beloved Epe, Epenetus. Nanon pa kanyang pagkakilala, who is the first fruit of Achaia unto Christ. Si Epenetus ika ang unang bunga doon ika sa Achaia. Kita niyo mapadad? So ang bungang tinutukoy ni Pablo ay kaluluwang naligtas. At si Penetus ay tinuturing niyang unang bunga. First fruit. Unang bunga. Ano? Unang Korinto 16, is 15. So, yung ibang mga bunga ay means lamang yon ng pagbubunga ng kaluluwa na bunga. Ano ha? At ang pinakadakilang bunga ay yung bungang kaluluwa. Verse 15, I beseech you, brethren, You know the house of Stephanas that is the first fruits of Akaya and that they have addicted themselves to the ministry of the saints Kito mo itong bungang kaluluwa na ito na ang sabi house of Stephanas ay talagang naging addict sa ministry ano? alam naman natin ibig sabihin ng addict yan yung pagka hindi nakatikim nangangatal at nanakawin ng lahat para lamang makabili ng pang addict Yan si Sang Bahayan, yung unang bunga dito. Yan ang mga tunay na bunga at mga bungang na tili. At din po sa ating verses 1 to 7, makikita natin dyan kung paano tayo huwag magiging baog at huwag magiging walang bunga. Kasama na po yung means at maintenance. Nadidyan po sa verses 1 to 7. Wala tayong excuse, mga kapatid. Ang tanong, muna, bago tayo magpakalaot, may maituturo ka na ba sa iglesia ito na bunga mo, na naakay mo sa Panginoon? Kung wala pa, bay magmalay, kapatid. Magmalay. Alam niyo yan ang kagandahan pag merong ganyang kamalayan, ikaw mismo nagiging maingat sa iyong patutuo kasi baka mamaya, yung bunga ng iba, ikaw pa maging dahilan ng katitisuran. Kaya mag-iingat ka sa patuto mo. Pero kung wala kang kamalayan na magbunga, wala kang pakialam doon sa mga nagiging bunga ng iba, nasasagi mo na nasasagi hanggang sa nalalantay yung mga dahon, nababali yung mga sanga niya, dahil sa iyong kadadaan, kawalang ingat mo, yun, yung mga, yung mga puno ay nasisira. Pero kung ikaw ay conscious, ikaw mismo kahit wala pang bunga, ay kung meron ka nakikitang bunga ng iba, magiging careful ka din at patuloy ka sa iyong... Uh, Uh, paghakbang patungo sa pag-aakay ng kaluluwa. Mga patid, hindi ang pinakamahalaga sa lahat ay yung pagbibigay ng pera sa gawain. Hindi ang pinakamahalaga sa lahat yung pag-awit o yung gaya ng pagtitipong katulad nito. Yan po ay panlupa lamang na pwede natin gawin na pagdating doon sa kabilang buhay, mga kapatid, hindi pwedeng ikumpara sa bungang kaluluwa. Hindi po ding ikumpara sa bungang kaluluwa ang anumang mga ginagawa natin dito. At masasabi natin na kapos at sala ang focus kung sa ibang bagay nagbubunga ka pero pagdating sa kaluluwa wala kang bunga. Pumunta na lang sa langit kung ikaw ay walang desire na magbunga ng kaluluwa. Di ba? Pumunta na lang sa langit. Okay. Ang tawag ng verse 9 sa mga hindi nagbubunga, maliban sa tinatawag siyang barren, ang sabi ng verse 9 ay, balik tayo doon sa ating first, uh, second Peter chapter 1, uh, uh, no? sa ating text. Ang tawag dyan ng Bible ay blind. But he that lacketh these things is blind and cannot see afar off. Ganyan naman talaga ang mga hindi nagbubunga. Parang walang nakikita at hindi niya naintindihan yung spiritual things of God na kailangan niyang magbunga. Nadyan siya, nakikinig siya, nakikita niya yung uh, ginagawa na mayroong mga nag-aakay, pero siya, wala lang sa kanya. Wala siyang response, wala siyang reaction. Kaya hindi siya magbubunga. Baog at bulag. Ang sabi ng 2 Corinthians 4.4, kung ito nagkakamali, o 1 Corinthians ba yan, ang binubulag ni Satanas ay mata ng pag-iisip ng mga hindi mananampalataya. Pero ang mana siya, siya mismo ang nagbubulag sa kanyang sarili kung wala siya ng mga ng binanggit diyan sa mga talataan. Hindi ka nagbubunga, bulag ka. Hindi mo nakikita. Bulag siya spiritually doon sa kristyanong pamumuhay. 'Di ba? Kasi pagka parang wala siyang nakikita, parang hindi niya nakikita ang gawain, parang hindi niya nakikita na mayroong mga lumalabas. Si Tuper ay si Paul at si Tuper ay sinabihan ko na ang mga workers ay simula ngayong medyo maluwag na ay meron na dapat na araw-araw na paglabas. Kasama pa rin of course ang pag-iingat at uh, ang bawat workers dapat ay leader ng bawat grupo makapagbuo ng ng kani-kaniyang grupo mula sa mga members. Naglagay sa doon pero walang masyadong nagtumitingin. Sinisin pero hindi at nakaintindi at nakikita. O, naglagay siya ng araw. Ganito. Lunes, Martes, hanggang Lunes hanggang Sabado. Ang mga workers dito ay magiging leader ng bawat grubong lalabas. Maga, hapon. ano? Pero walang tumitingin. Walang may desire magbunga. Ano mga kapatid? Paano magiging kalugod-lugod sa Diyos? Hindi nakakalugod sa Diyos ang walang bunga. Parang gaya na sinabi ko kanina, nagtanim ka ng pu puno o ng halaman na ina-expect mo na magbubunga siya, magbibigay siya ng bungang talong, kung talong yan, ng kamatis, kung kamatis yan, ng kalamansi, kung kalamansi yan. Aba, ay dapat niya siyang mamunga pero wala pa rin. Pero naibigay mo na ang lahat ng dapat niyang uh, meron siya. Pero ayaw pa rin. Malulungkot ka. Alam natin ang nangyari sa Luke chapter 13, anong ginagawa ng Diyos at anong attitude ng Diyos sa mga hindi nagbubunga. Tingnan natin saglit ang Luke chapter 13 verse 7 to 9. Tayo ay sa maraming pagkakataon ay nihalintulad ng Diyos sa puno na kailangang maging mabunga. Magbunga at maging mabunga. Tignan nyo, ito isang uh, parabola. Ano? Luke chapter 13 verses 7 to 9. Makita sana natin mga kapatid ang salita ng Diyos. Makita nawa natin ang katotohanan at minisahe dito. Ang sabi diyan muna sa uh, verse 6. He also, verse 6, 13 verse 6, para makita yun yung parabola. He spake also this parable, A certain man had a fig tree planted in his vineyard, and he came and sought fruit thereon and found none. Okay, nakikita niyo mga panad, ang parabola, meron daw ika isang lalaki na meron ika siyang isang uh, puno ng igus na nakatanim sa kanyang ubasan, at siya'y pumaparon at naghahanap ng bunga doon, pero wala siyang makita. So, then said he unto the dresser of his vineyard, or vineyard yung pong tagapag-alaga, Behold, these three years I came seeking fruit on this fig tree. Basinin ninyo mga paded, na three years, ibig sabihin within three years, siya po ay ina-update, siya po ay uh, pinupuntahan, inuusisa, tinitignan, binibisita talaga ng may-ari ng puno. At tayo pong mga ligtas ay puno sa paningin ng Panginoon na dapat magbunga. Okay? So, mag makita natin mga panad ang mensaheng ito. Nakikinig ba kayo? Yung iba nakapikit eh. Hindi ko naintindi kung nagpe-pray o natutulog. No? Na? Ang sabi dyan, and find none. Ano ang sabi niya? Cut it down. Ano ang damdamin ng Diyos at decision ng Diyos sa isang punong hindi nagbubunga na dapat nagbubunga. Cut it down. Ano ibig sabihin? No? Ang application yung physical death. Anong sabi? Nakakasikip lang. Sa lupa, wala eh. Walang kwenta kasi useless, nonsense. In the sight of God, ang mga mano ng palatayang hindi nagbubunga. Pasikip ka lamang dyan, no? yung dresser ay nakiusap. usap sabi dyan, and he answering said unto him, Lord, let it alone this year also. Taon na na eh, kung magbigay ng chance. Isa pa ikan taon, Panginoon. Nang sabi dyan, till I shall dig about it and dung it. So ito'y kanya munang huhukayan sa palibot. Ano? At kanyang, uh, ika nga, iya uh, gagawa ng paraan, na uh, mapata ma mapataba, mapalusog, Gaya ng ginagawa ko sa bawat isa inyo ngayon, sa pag-aaral, sa pagsusuturo ng salita ng Diyos, kayo aking ginagahukan at binalagyan ng pataba ng salita ng Diyos. At ang sabi diyan, and if it bear fruit. Well, amen. Praise the Lord. And if not, then after that, though, shall cut it down. Kita niyo mga patid? Physical death ang usapan dito. Kaya mga patid, sigurong siguro ang ginagawa ng Panginoon, kinakat muna niya yung resources, kinakat niya yung yung mga inaasahan natin, kinakat niya yung mga kaligayahan natin, kinakat niya hindi lang yung kuryente ang kinakat. Yung internet, maari ikat niya yung mga pinagmumulan. Ha? Si Satanas naman, ay pumapasok, may eksena. Siya yung nagbe -bless. Kaya sabihin ng ibang mana ng palataya, kahit hindi tapat, kahit laging uh, nagkukulang ay pinagpapala pa rin. Hindi mo alam, hindi sa lahat ng pagkakataon totoo yun. Merong pagkakataong hindi mo lang nakikita yung minsahe, yung katotohanan, si satanas, ikaw ay kanyang minamanipula na. Hindi na nalulugod ng Diyos sa iyo. Yan ang maliwanag na salita ng Diyos. O John chapter 15. Meron pa ulit diyan. Kaya masasabi natin mga patid, na hindi nakalulugod para sa Diyos ang buhay ng isang iglesia ang hindi nagbubunga ng misyon at hindi na nalulugod ang Diyos sa isang miyembrong hindi nagbubunga. Na ang laging focus lamang ay pera, physical things. Yung mga fathers, si Ulyut lang halos lagi ang nag social win. Ang tatamad ng mga fathers dito sa iglesia ito. Puro kayong mga pangkal. Mga baog. Amen? Wala kayong panahon at oras, puro kayo pansarili. Yan. Nagalit ng kalbo. Bahala kayo. John chapter 15. Ayan ang sabi. Umpisa natin diyan sa verse 1 hanggang sa verse 5. Verse 1 hanggang verse 4, makikita natin mga patid, yung bahagi ng Diyos na hindi siya nagkulang. Ano? Na talagang nililinis niya, ano? At kung kanyang salita ay talagang nadidiyan. At ang sabi niya, verse 4, Abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine, no more can ye, except ye abide in the vine. So, yan yung pabor sa atin, na tayo kanyang inaaralan. I am the vine, ye are the branches. He that abided in me and I in him is the same. Bring it forth much fruit for without me, you can do nothing. O, pasin nyo mga padid, sinabi kong ano ang paraan para magbunga ayon sa uh, uno hanggang singko. Pero pagdating ng sa is, if a man abide not in me, sabi niya, he is cast forth as a branch. Kasi pag hindi ka nag-abide, hindi ka magbubunga. Gaya na sinabi ng 4 at 5. Ay, kung ikaw ay hindi magbubunga, ikaw na naman ay makakast forth as a branch. Maluwalig mga kapatid, talagang ang gusto ng Diyos dito sa lupa sa atin ay magbunga. Tingnan niyo ang sabi ng 16. You have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that ye should go and bring forth fruit. Talagang iyan po ay napahal, napakahalagang mandato ng Diyos sa bawat naligtas. Ano? You know? Sa bawat naligtas. Sana ay makaabot sa atin pong uh, pagkaunawa sa kaibuturan na ating puso ang kahalagahan po ng ating minsahe ngayong pong maga. Gusto natin yung ating mga ginagawang panlupa ay magbunga, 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 magprosper, magprosper. Right? Hindi naman masama. Pero bakit pagdating sa spiritual, hindi ka nagbubunga ng kaluluwa sa Panginoon? Kaya misa nagiging mahirap ang ating pang physical na bagay at material na bagay, na earthly na mga bagay, tayo may pagkukulang sa Diyos. Puntahan natin ang ating first main point para tayo ay hindi maging barren or unfruitful. Balik tayo sa ating 2 Peter chapter 1. Ang ating unang ang ating unang main point ay nadidian sa verse 1. You must obtain first ay precious faith. Yan ang una. Paul, an apostle of Jesus Christ, by the commandment of God our Savior, the Lord Jesus Christ, ba't tayo napunta sa Timothy? Uh -huh. Sorry. Simon Peter, a servant and an apostle of Jesus Christ, to them that have obtained like precious faith with us through the righteousness of God and our Savior Jesus Christ. So, ang adresi po ng kanyang liham na ito ay mga katulad niyang nagkamit ng precious faith. Alin ang precious faith na tinutukoy diyan? Yan po yung ating pagkaligtas. Kaya nga ang pagkakasabi diyan ay, with us through the righteousness of God and our Savior Jesus Christ. Kailangan muna, ikaw ay nagtataglay ng pananampalataya o ikaw ay isa ng mananampalataya bago ka makapagbunga. Hindi pwedeng magbunga ang unsaved. Ang sabi po ng Luke chapter 6, kung di nagkakamali, verse 36 ba yun? Na ang bulag ay hindi pwedeng mag ng kapwa bulag. Ang pinag-uusapan natin, pagbubunga. Kasi iba ho yung instrumento sa ikaw mismo yung nagbunga. Pupwede kasi na ang mga tao ay maging instrumento para ang isang kaluluwa ay makaabot sa kaligtasan, ng yung taong nag-akay ay hindi naman talaga ligtas. Ginamit lang siyang instrumento. At tulad ng dati natin mga kasamahan dito, may mga dati tayong kasamahan dito na mga ang iba sa inyo ay sila ang ginamit instrumento para sila ay, kayo ay maakay. Pero hindi masasabing bunga niya kayo kung hindi siya ligtas. Instrumento lamang kayo, siya ng Diyos sa iyo. Parang katulad ng ah, halimbawa sa Biblia na ang donkey ay ginamit na instrumento masakyan ng Panginoon makapunta siya sa upper room. Pero hanggang doon lang yon instrumento. Hanggang doon lang yon ang uwak ginamit para ma-provide ang pangangailangang physical ni Elijah. Pero hanggang doon lang yon Hindi po pwedeng ang kinin ng isang unsaved na bunga niya ang isang kaluluwang naligtas. Pero pwedeng ang isang unsaved ay maging dahilan para maabot niya yung pagpunta sa kaligtasan. Naintindihan niyo mga panad? Kaya hindi ko po pwedeng tawagin na bunga ako ng isang hindi naligtas. Ginamit siya. Yung trucks, ginagamit ng Diyos. Pero hindi po pwedeng sabihin bunga ka ng trucks. Naintindihan niyo? Hanggang dun lang yon. Ginagamit ng Diyos ang lahat ng gusto niyang gamitin para ang isang tao ay makapunta doon sa lugar na siya ay makakarig ng gospel. Maluwanag, mga patid? So, dapat save ka na. Meron kang ganitong klase ng kalagayan, paano masasabing uh, bunga mo, bunga ng isang uh, uh, unsaved, yung uh, naliwanagan ng kaligtasan? Hindi po pwedeng maging bunga niya yun. Ginamit lang siya. At may mga pagkakataon na mga naririyan, minsan, na siya ay nadidian by presence, pero yung totoo, hindi talaga siya ligtas, pero siya yung nag-invite. Siya yung nag-invite. At minsan, siya payoong kumakaon at dumadalaw. Pero ang katotohanan, hindi pala siya saved hindi niya masasabing bunga yon. Kaya bago ka magkaroon ng bunga, liwanagin mo muna sa sarili mong gaya ni na Pedro, nagkamit ka rin ng precious faith. Paano ba nakakamtan ang, ang, ang tinatawag na precious faith dito sa ating context? Let's precious faith. Alam natin, si Pablo, sa Romans chapter 10, sa verse 17, faith cometh by hearing. Hearing of the Word of God. At titignan natin sa context ng Romans chapter 10 beginning sa verse 9 hanggang 17, ang word of God doon na sinasabi ay yung gospel para sa kaligtasan. Ngayon na ipapangaral ng mga sinugo. Yung mga sinugo doon, hindi yun na iglesia ni Manalo o yung mga kulto sa huling panahon na ito. Yung sinugo doon, ay yun pong merong maliwanag na pagkaunawa sa ibanghelyo ng kaligtasan at ang tanging mensahe noong mga sinugong yun ay ang mag-share ng gospel of salvation. Hindi yan sinugo daw para magtayo ng iglesia o ng grupo. Hindi po. Ang mga sinugo po sa Romans chapter 10, ang pinapangaral ay salita ng Diyos, hindi bantayan, hindi pasugo, hindi anumang aklat, salita ng Diyos is specifically yung gospel, yung death, burial, and resurrection of Jesus Christ. Kaya makikita nyo dyan, yan po yung way of salvation. So pag nagkamit ka o nakarnig ka ng ebanghelyo, nag-response ka ng tama, magkakaroon ka ng precious faith sa iyong sarili at meron kang tinatawag na kaligtasan ng kaluluwa at meron ka ng pribilehyo at chance na mag-akay ng kapwa mo ligtas. Kasi di naman sabi sa prinsipyo ng pagbubunga, di ba? Beget according to, its own kind. Mga nga nakaayon sa iyong uri. Oh, pero hindi ibig sabihin ay hindi na po gamiting gamitin instrumento yung hindi kaparehas. Okay? Kaya siguro din mo ligtas ka para masabi mo may bunga ka. Ikaw mismo yung tagalangit. Hindi pwede mag-akay ang bulag sa kapwa-bulag. Ibig sabihin nun, imposible. At hindi po pwede. Pero pwede kang gamitin instrumento. Pero hindi mo bunga yon kung hindi ka ligtas. At kung ligtas ka na, pribileyo at chance mo na magbunga ngayon. Ikalawa, Ikalawa, main point. Balik tayo sa ating 2 uh, Peter chapter 1. Must be peaceful and gracious ayon sa verse 2. Tingnan ang prayer according to the greetings of Paul of Peter. Grace and peace be multiplied. Be multiplied. Grace and peace be multiplied unto you through the knowledge of our of God and our Jesus uh, and of Jesus our Lord. So sa ating pong pamumuhay bilang isang ligtas na, nakatamo na ng precious faith, tagalangit na. Ang panalangin ni Pablo tayo ay mapuspos ng biyaya at kapayapaan. Multiplied. So hindi po ito yung grace of salvation at uh, peace of salvation. Ay ang sabi be multiplied sa inyo. Ibig sabihin niyan, ang prayer niya, tayo ka ay mapuspos ng biyaya ng Diyos at ng kapayapaan ng Diyos sa kristyanong pamumuhay. Kasi kung hindi ka mapupuspos ng biyaya at ng kapayapaan ng Diyos, hindi mo kayang magdesisyon ng maayos para ikaw ay mag-akay ng kaluluwa kasi ikaw mismo walang biyaya at walang kapayapaan. May mga pagkakataong ligtas na mana ng palataya, pero hindi mo makita sa kanya ang biyaya at ang kapayapaan ng Diyos. Na yung siya pa rin ay, ano bang opposite ng kapayapaan? di bagay, anxieties, worriness. Ayan po yung mga mana ng palataya, mababa ang level ng kristyanong pagtitiwala sa Diyos, sa kanyang kristyanong pamumuhay. At yung grace hindi sumasagana sa kanya. So, pag atin po itong Uh, inapply ang ating second main point. Dapat, kung gusto mo magbunga, wag maging baog, maging gracious ka. At magiging gracious ka kung ang grace ng Diyos dumadalayo sa iyo. Nagmumultiply. Magmumultiply lang naman ang biyay at kap kapayapaan ng Diyos kung iyan ay iyong nagagamit. Parang kung ikaw ay maghahasik, naghahasik ka ng isang butil ng mais, ay anong aani mo? Magmumultiply yun yung butil na yun. Kasi ang isang bunga ay maraming butil. Yan ang nature ng sowing ay to multiply ang iyong pagririp. Nakikinig ba kayo mga patad? Pag sinabing gracious sa kristyanong pamumuhay para ikaw ay hindi maging baog, maging galante ka, gracious, mapagbiyaya. Maraming mana ng palatiyak, kuripot, madamot. Madamot sa panahon, madamot sa materyal na bagay, kuripot sa sa panahon, sa maraming bagay, kuripot siya. Ang hirap niyang maglabas ng biyaya. Purong bibig lamang ang nagsasalita. Wala siyang, walang biyaya talaga na makukuha. Eh, mga ang ating Panginoon sa Kristo, naging tagapagligtas natin ang ibinigay niya, buhay niya. Kung inyong papansin sa Luke chapter 8, yung mga naligtas doon na sumasama sa gawain ng Panginoon, yung kanilang mga properties, possessions, ginagamit nila, mapagbiyaya sila. So, ganun din, mga patid, kung gusto mong magbunga, huwag mong tipirin, huwag mong ti tikisin. Maging liberal ka. Meron talagang pagkakataong, kumbagay, para maging maganda pa nga ang bunga, ay gagastos ka ng i-bili ka pa ng mga compost na lupa, mayroon pang mga pataba, mayroon pang mga fertilizer, isa yata yun. Talagang gagastusan mo siya. Ay sulit naman pag nagbunga. Sa kaluluwa, may pagkakataon talaga, lalo na kung love ones mo yan, ang tigas-tigas ng puso niyan, ay kilala mo ang weak point niyan, ay kinakalang gastusan mo minsan. Ibili mo ng rep. Gaya na sinasabi ko nung una, kung anong weak point niyan. Para lamang makuha mo siya, maakay mo siya, ay once na masave yan, mga kapatid kaligayahan na ng buhay natin yan, masibang iyong membro ng pamilya. Ay eh ngayon, hindi ka gracious. Masyado kang matapang sa iyong unsaved loved ones. Masyado kang, ikaw nga, estricto, uh, masyado kang, sabihin natin, pinapatulan mo ang unsaved loved mo. Hindi ka gracious. Hindi ka mapagpatawad, mapagpasensya. Hindi ka marunong magbitaw ng, laging binibilang mo pa ang mga bibitawhan mong material para sa kanya. Eh, yun na nga ang pinakalangit niya, kundi maliligtas yan eh. O ay malay mo kung sa kapagiging gracious mo, ay maligtas siya. Maliwanag yung mga parid. Matthew chapter 5, verse 18, alam natin yan. Kapag nakita ng na mga tao ang ating good works, pupurihin nila ang ating Diyos. Ang ibig sabihin na ang possibility. Sila po ay positibo na. Maging gracious tayo at possible po na sumagan ang grace ng Diyos sa atin. Maliwanag naman yan, di ba? Sa, sa Kurinto, tignan natin sa glit. Sa chapter 8, uh, verse, uh, chapter 9, verse 8, And God is able to make all grace abound toward you. Pasi ni Mapa na kasi hindi po pwede talagang puro panalangin lamang at hindi po pwedeng puro salita lamang ang pag-aakay ng kaluluwa. Neti din yung mga patad, hindi po ing puro salita at panalangin lamang ang pag-aakay ng kaluluwa. kailangan ikaw ay merong ilalabas. Ha? Ha? Para yung magiging bunga mo, ikaw mismo, example, ay ganito yung ginawa sa akin eh. Kaya ganito yung gagawin ko. Kaya ako naakay ka agad eh. Ganito yung gagawin ko. Ano? Pero kung negatibo ang halimbawa mo, ay pwede pala yun. Kaya ano klaseng bunga ka? Bunga ang naging bunga mo. Ayan yung bungang hindi nananatili. Eh, ang sabi ng John chapter 15 ay eh, that your fruit may remain. Kaya, ang kailangan natin ay hindi ba sa bunga, kundi bungang nananatili dahil merong backup ng magandang pag-uugali at patutuo nung nag-aakay. At yun po'y mangyayari kung ikaw ay gracious. Alam nyo, hindi po pwedeng paghiwalay niyong pagiging gracious at peaceful. Ay, ano pang pag-aalala mo kung puno ka na ng biyaya ng Diyos? Di ba? At paano naman tayo mapupuspos ng biyaya ng Diyos? Aba, ay ang Diyos ay galit sa hindi sa madamot. Eh, ibig sabihin, ang opposite ng madamot ay pagiging gracious o pagiging uh, generous. Ayun ang solusyon. Law of sowing and reaping. Naghasi ka ng kaunti. Huwag kang mag-expect ng malaking ani. Naghasi ka ng madami. Mag ka ng madami. Aani ka ng madami. So yun lang po yun. Maging gracious ka at sasagana lalo ang grace ng Diyos. Tignan yung sabi ng ating binabasa ng talata, 9 verse 8 ng 2 Corinthians. And God is able to make all grace abound toward you that ye always having all sufficiency in all things may abound to every good work. So ang condition po dito nung kanyang sinasabing maari pang pasaganain lalo ng Diyos ng biyaya ay dun sa mga biyaya na ang kanilang buhay. Na mapagbiyaya na sila. Upang sila ay laging maging sapat sa lahat ng mga bagay alam naman natin mapadid ang ating Diyos ang nature niya is to to bless pero sino yung kanyang bine-bless siya nagtuturo it all it is uh, better to give than to receive kasi pagka ikaw ay good steward lalo kang pagtitiwalaan ng Panginoon pero Huwag kang maging good steward, kamkamin mo, stay mo sa iyong sarili kung ano yung nasa sa iyo, wag mong ishare, huwag kang maging gracious. I yan pa ang papatay sa iyo. Gaya ng parabola sa Luke chapter 12, ba diba, mag-iingat kayo sa kasakiman. Alam natin ang story ng yan. Ayun, ang pumatay sa kanya ay hindi kahirapan. Ang pumatay sa kanya, kubitusness yung hindi pagiging gracious sa iba. Ha? Kaya dapat ang mga naligtas, ayon sa ating uh, chronological order, after na mag-obtain ka ng precious faith, maging biyaya ka, mapagbiyaya ka, at maging peaceful ka. Kasi kung wala kang peace sa iyong buhay, ikaw ay biribindi, lito ka, wala kang magiging matino at nakalulugod na desisyon ayon sa utos ng Diyos na katulad ng pag-aakay ng kaluluwa kasi nga, ikaw mismo nag-aalala. Eh kung ikaw ay peaceful, napupwede ang pasaganain din ng Diyos sa iyo ayon sa Philippians chapter 4. Tingnan nyo, saglit na puntahan. Yang grace sa kristyanong pamumuhay at peace sa kristyanong pamumuhay, yan po ay conditional. Nasa sa atin po ang sa atin po nakasalala yan tinuruan na tayo ng Diyos kung papaano. So, ang Philippians chapter 4, o oh, una muna, sabi sa verse 4, uh, sa, o oh, nga, tayo ay maging masaya lagi sa Panginoon. Amen? Nasaya. Okay. Pagkatapos, sabi niya, yung inyong kahinihnan ay makita ng lahat ng mga tao. Oh, malapit na ang Diyos dumating. Bumalik. Ano sabi diyan? Verse 6. Huwag kayong mag-alala sa anumang bagay kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat ay inyong ipakilala sa Diyos ang lahat ng inyong mga kahilingan. Ha? Tingnan ang sabi sa 7. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. <coughs> Excuse me. So makikita natin napakahalaga po ng kapayapaan sa pagkakaroon ng tama matuwid at nakalulugod na desisyon sa pahingin ng Diyos. So, ikaw ay gracious. Ang grace ng Panginoon ay nag a sa iyo. Ay dapat pumayapa ka na. At pagpayapa ka na, malinaw na ang isip mo, tama na ang iyong pasya. Kasi di ba sa counseling, ang sabi, pagka ikaw ay uh, magulo ang isip, ano, it's either na ikaw ay galit or takot, huwag kang magpapasya. Huwag kang gagawa ng pasya, ng desisyon, dahil magsisisi ka. Pero pagka ikaw ipayapa na, wala kang fear or wala kang uh, galit, payapa ka, ang lahat ay alam mong under control ng Diyos, ang iyong buhay at ang iyong bukas, ang iyong pagdidesisyon, malinaw, malinis, at nakalulugod sa Diyos. O ngayon, kamusta? Nalalabuan pa ba kayo? Nagugulubihanan pa ba kayo? Wala pa ba kayong peace of God? Ay hindi kayo po pwedeng magkaroon ng desisyon na yes, ako yung mag-aakay ngayon ng kaluluwa. Ito ngayon ang gagawin ko sa pag-aakay ko ng kaluluwa sa aking unsaved loved ones. Kasi kilala ko sila. Ito yung mga kinakailangan kong isakripisyo sa aking sarili. O nagiging gracious ka na noon. Hindi ko sila papatulan sa pagkakataong to, sa point na ito. Ano? Yan po yung paghahanda ng ating pagkataong loob para tayo ay mapapunta doon sa application ng pag-aakay. Para magbunga tayo. Kailangan peaceful. Walang pag-aalala. Amen? Ano sabi ng Matthew chapter 6, verse 33? Uunahin mo, unahin mo ang kanyang kaharian at ang katwiran lahat ng mga bagay ay idadagdag. Doon sa badang naunahan talata, punumpulusin na ng worriness at anxieties. Kaya hindi nila magawang unahin ang Panginoon. So, sinasabi na ating second main point, maging peaceful po tayo, mga kapatid, makakapag tayo na uunahin natin mag aki ng kaluluwa, lalo ng unsaved loved ones. Huwag na huwag kayong makukontento na ang inyong unsaved loved ones ay Physically ay okay, materially ay okay, financially ay okay, pero ang kaluluwa ay hindi okay. Pag kayo ay nagkaroon ng peace diyan, something is wrong in your spirit. Gawin niyo ang inyong bahagi sa inyong mga ancestors and relatives kayong mga unang iniligtas ng Panginoon sa inyong angkan, sa inyong anak, sa inyong pamilya, kayo ang unang responsible diyan. Idinagdag kayo ng Diyos sa church para kayo ay ma-educate, ma-edify, ma-equip para kayo ay mag-evangelize ng sarili nyo munang mga Jerusalem, Judea, and Samaria. Naintindihan nyo yun? Huwag nyong iaasa sa iba ang responsibilidad na sa iyo binigay ng Diyos sapagkat mas masarap mas masarap na ikaw ang gamitin mismo para sa iyong unserved loved ones. At ang katuwang niyan, ang kasabay niyan, ikaw mismo magiging careful sa iyong patutuo kasi ikaw yung nag-aakay sa kanila. So magiging kalakasan mo yung pag-aakay mo sa kanila. Maging katuwaan mo yung pag-aakay mo sa kanila at ang katuwaan ay kalakasan. Ano ha? So yan po ang sinasabi ng ating kapatid na si Pedro. Puntahan natin ang ating sunod. At dito tayo maraming uh, mapag-aaral hanggang Wednesday. Nadyan pa rin tayo sa ating pong uh, 2 Peter chapter 1. May oras pa tayo. Kaunti na lamang. Susungkutin lang natin ng kaunti. Verses 3. Uh, Pababa. So verse 3 muna tayo. Basahin natin verse 3. According as His divine power hath given unto us all things that pertain unto life and godliness through the knowledge of Him that hath called us to glory and virtue. Third main point, we must have a proper knowledge and attitude. Letter A, toward God's divine provisions. Yan ang first, ah, uh, yan ang ating third main point, we must have a proper knowledge and attitude. Tamang kaunawaan at attitude. Una, sa tinatawag na God's divine provisions. Meron pong divine provisions diyan sa verse 3. No? dapat magkaroon tayo ng tamang pagkaunawa at response. Ano ba yung tinatawag di divine provision? Napakaliwanag po mga kapatid na with regards to our needs and means sa ating physical and spiritual na buhay, nadidiyan na, naibigay na. Meaning, no excuse para po tayo ay hindi mag-akay ng kaluluwa na sasabihin natin na kaya nga ng unbeliever niya o ng mga ibang mga tao na sabihin, siya pag-attend atin ko ba dyan, sa pag -sama, sama ko ba dyan, ay merong isang kilong bigas ako makukuha. Hinaalaalan niya kasi na pag puro ganyan ang gagawin at laging ganyan ang gagawin, ayan ang aming kakainin. Hindi man ho ganun ang ating sinasabi na hindi ka na pinagbabawalan ka na maghanap buhay. Ang pinupuntos natin, balansehin natin ang ating pamumuhay dito sa lupa. At ganun pa man, mayroong divine promises sa Biblia, divine provision na ang sabi niya, nadidiyana, na ibigay niya. Pagkakasabi niya, according as His divine power hath given unto us all things. Divine provision yun mga patid, all things. At ano ang nagbigay niyan? Divine power. Kaya nga, God's divine provision, sapagkat divine power yan. Pag sinabing divine, banal. Pag sinabing banal, hindi nagsisinungaling at hindi po yan kasalanan. Hindi pantao yan. At yan po'y katotohanan. Kaya ano ang proper attitude dyan? Pagtiwalaan natin yan. Pag may pagtitiwala tayo sa ating tagapaglikha na naging tagapagligtas, na ngayon ay Panginoon natin, na tayo ngayon na iligtas doon sa mas pinaka-nakakatakot na kapahamakan, ay yung pa kayang mga panlupa na pang-pisika lamang ang hindi niya i lalo na kung tayo naman ay sumusunod sa kanyang layunin na tayo magbunga. Yung iba kasi kung bakit hindi makasama ay nakakonsentrate, nakafocus doon sa pang-pisikal pang lupa, pang sarili na ginagawa. Na para bang ang ini-imply, yun ang buhay niya. Na kung hindi ko ito pagpapatuloy at iingat at iiwanan ko ito, hindi kami mabubuhay. So wala siyang tiwala na ang pag-aakay ng kaluluwa na kalooban ng Diyos, ay ito'y dahil para ang paraan Diyos magbigay ng ekstra biyaya sa iyo. Para bang sinabi niya, ang Diyos ay liko. Parang yung katulad doon sa parabola doon sa Luke chapter 19, di ba? Na yung isa sa tatlong sinasabi doon na ah, nagbigay na accountability, yung binigyan ng isa ay nagbunga ng tumubo ng sampo, yung isa ay lima, ay yung isa anong ginawa, itinago, kasi mali ang attitude niya sa Panginoon. Ganon din minsan, mali ang attitude ng mga mana ng palataya sa Panginoon na pag siya nag aakin ng kaluluwa, ay siya ay magugutom. Siya ay mapapariwara, maghihirap ang buhay. Mga kapatid, ang pinakamataas na activity, ministry ng isang individual sa loob ng church ay ang mag-aki ng kaluluwa. Na parito ang Paniso Kristo para hanapit iligtas ang nawala. Ang nawawala. Kaya kung gagawin natin yan, ginagawa natin ang gawain ng Diyos. Ginagawa natin ang kalooban ng Diyos. At kung ginagawa mo ang gawa at kalooban ng Diyos, papabayaan ka ba ng Diyos? Misan, magtataka yung iba, ay ginagawa ko naman, pero bakit ako'y ganito pa rin? Baka meron kang wrong motive. O baka meron kang ah, sablay doon sa palatuntunan ng Panginoon. O baka naman ikaw ay sinusubok lamang ng Diyos. Kasi, gusto ka ng Diyos ipakilala sa iyong sarili na hindi naman tama ang motibo ng iyong pagsunod at iyong paglilingkod at iyong paggawa. Eh. Nakatingin ka sa aking uh, ibibigay, hindi ka nakatingin doon sa nagbibigay na Diyos na ito ay iyong pagtiwalaan. Na ang pagtitiwala ay kahit delay, ay si magpapatuloy pa rin. Amen? Naniniwala ako na ang pinaka malungkot at minsan sablay ang mga nagtatapat na mananampalataya sa ginagawa ng Diyos sa kanila, response sa kanilang katapatan ay yung pagdidelay ng Diyos, bahagi pa rin yung ng pagsubok o test ng Panginoon. Na alam naman natin, ang Diyos pag nagbigay ng pagsubok, laging meron niyang nakahanda na level up na ipagkakatiwala sa iyo dahil ang Diyos ay natutuwa sa iyo, pero gusto ka muna uli ng Diyos i-update sa iyong sarili na baka mamaya, pag naibigay sa iyo to ay yung masabi po yung maigip pa nung dati, tapat ka, pero nung maibigay ito sa iyo, nakalimot ka na. Sumala ka na. Kaya anuman ang mangyari, laging tama ang sumunod sa kalooban ng Diyos. Mayroong mang delayment sa mga biyaya, sa mga panalangin, Laging tama pa rin na magpatuloy sa Panginoon. Laging mali na mag-doubt ka sa Diyos. Laging mali na ikaw ay umurong, ma-discourage. Ano? Magtiwala tayo sa kanyang divine power na meron siyang divine provision na ipagkaloob na niya sa atin. Anyway, bakit ka matatakot na mamatay? Palangit naman. Amen? Ay eh, kung tayo ay natutuwa sa langit, ay eh, katulad dyan ang isang natutuwa na pumunta sa isang lugar, ay eh, gagawin ang lahat ng paraan makarating doon. Magandang pumunta sa Batani, sa, sa aming bayan. Bayan ng tatay ko. Gagawin lahat ng paraan kahit mahirap pumunta doon at mahal. Eh sa langit, wala ka nang gagawin. Pagkatapos, para mapadali ang pagpunta mo doon, It's either sa maling paraan o sa tamang paraan. Ang tamang paraan, maglingkod ka na maglingkod sa Diyos. Pag nasatisfied ang Diyos sa'yo, anak, okay na, satisfied ako, uwi na ikaw. Or, sa isang parte, ay talagang yung uh, pinaka naging adik ka sa ministry to the extent na sinakripisyon mo na lahat, sala na yung iyong paraan, hindi mo na, hindi ka na kumakain ng tama dahil kung ang iyong Bible study, yung tinatawag na, na naging biktima ka ng pagiging kagamit gamit hindi ka mapigilan ng diablo, tinulla ka na lang. Ayun, ay walang biyaya ang Jesus doon. Ibig sabihin, ay, aanihin mo ko anong inihasik mo na kamalian. Kaya dapat lagi tayong napapa-correct, ano ho? Ay kung hindi, mapapadali ka rin. O yung negatibo, magmatigas ka, papaluin ka ng Diyos. At kung manatili kang matigas, ay maaada talaga. Marami tayong talataan dyan. May sabi nga, cut it down. Cast off. Cast forth. Yung mga hindi nagbubunga. Madadali ang buhay. Ano So, wala tayong excuse pagdating sa ating first subpoint regarding we must have proper knowledge and attitude toward God's divine provision. Mga kapatid, huwag na huwag mong magiging excuse yan. Yung ikaw ay uh, sa mga iba pang mga activities ng church, mga needs ng church. Ano ho? Huwag na wag nating magiging rason sa Diyos. Na tayo po ay ito lang, ito lang ang meron ka at pagka ito at ito ay katapusan na. Ano ho? Kaya hindi ka pwedeng mag-participate o mag-share. Mga patid, ikaw mismo ang naglilimit ng kamay ng Diyos sa iyong buhay. Alam natin ang halimbawa doon sa babaeng pulubi, isa siya sa mga nag, lagay ng offering. Yung iba ay naglagay na talagang kadami. Pero sinabi ng Panginoon sa mga alagad niya, sino sa palagay niyo? Yung nagbigay ng totoo. Siyempre, sa pantaang paningin, ang nagbigay ng totoo ay yung malaki yung binigay. Pero sa Panginoon, iba ang kanyang pag pagbasa. Yung mga tao nagbigay ng malaki, malaki sa paningin niyo, pero kung titigan yung natira, halos walang nabawas. Pero itong babaeng matandang pulubi na ito, walang natira sa kanya. Yun nga, maliit nga sa paningin ng tao, pero para doon sa matanda, ito na yung kanyang buhay, ibinigay niyang lahat, walang natira. Kaya para sa Diyos, ang nagbigay ng totoo, do maliit, dahil yun ang kanyang buong kakayahan at buhay, ang nakita po ng Panginoon, yung kanyang puso talaga, walang natira sa kanya. Ang buhay niya, ang Panginoon. Ipinakita nung matanda na ang buhay niya ay hindi yung wala sa lepta. Ang buhay niya ay nasa pinagbigyan niya ng lepta ang Panginoon. Kaya kung ganyan ang magiging knowledge natin, mga kapatid, proper knowledge and attitude, ang Diyos ang bahala sa atin. Tayo ang bahala sa gawaing ipinagkatiwala niya sa atin. Siya ang bahala sa atin na buhay. Amen? Kaya kung meron dito na mga tinatawag sa full-time ministry, huwag kayong magkaroon ng kaisipan na kaya hindi ako pwedeng sumunod sa panawagan ng Diyos kahit alam mong meron kang panawagan ng Diyos dahil ikaw, kom, ikaw kamo ang breadwinner sa inyo. Mali ang ganyang kaisipan. Lalong mapapahamak at mapapariwara ang buhay ng minamahal mong pamilya. Kasi nasa buhay ka ng pagsuway. Okay? Hindi mo pwedeng baguhin ang sovereign will ng Diyos sa iyong personal na buhay. Hindi pwedeng magkamili ang Diyos. Pag tinawag ka ng Diyos, sabi ng John 15:16, You have not chosen me, but I have chosen you, that you should go. So yung pong pagkapili doon ay sa pag-aakay ng kaluluwa pagdilingkod hindi mo pwedeng ipagmayabang na ikaw ang pumili sa Diyos. Ano? Ang Diyos ang nakakakilala ng kanyang mga niligtas, ng kanyang mga anak, siya ang pipili at maging proud ka, matuwa ka, isang dakilang pribilehiyong pinili ka sa pag aaki ng mga kaluluwa sa pagpupul time. Diyos ang bahala sa inaalaala mo. Amen? At diyan, magbubunga ka ng di pangkaraniwan. Tayo muna'y manalangin. Balala Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat po sa inyong salita na tunay na pagkain ng aming kaluluwa. Kalakasan at kalusugan, maintenance ng aming pong buhay espiritual. Nakakahiya po Panginoon at nakakalungkot kung merong individual dito na matagal ng save pero walang bunga. O Panginoon, ito ang pinakadakila na uri ng bunga sa Biblia yung kaluluwang maaakay. Yung mga ibang gawa, ito po ay secondary lamang, Panginoon. Subalit ang pag-aakay ng kaluluwa ay isang napakalinaw na basihan ng spirituality ng isang naligtas ng kanyang kaseryosohan. Si Pablo nga, halos sabi niya, ay meron siyang walang tigil na kalungkutan saksi niya ang Espiritu Santo na siya hindi nagsisnungaling. To the extent na ang sabi niya, kung ang magiging kapalit para lang maligtas ang kanyang mga uh, relatives, ay yung siya ang matakwil, siya yung pumunta ng impyerno, tatanggapin niya. Ganun siya, kaseryoso sa pag-aakay ng kaluluwa ng mga tao. Kung ito ay mapapasa lahat ng mananampalataya sa panahong ito at sa iglesyang ito, Panginoon, tunay na kayo ay malulugod at kayo po ay lalong pasasaganain nyo ang inyong biyaya sa buhay ng bawat isa at ng iglesia sa kabuuan. Panginoon, kayong patuloy na mangusap at magbigay ng conviction sa bawat kinauhulan. O bala ng Diyos, po ang inyong salita ay naging makapangyarihan sa bawat isa, Panginoon. Kung meron ditong kaluluwa na hindi pa maliwanag ang kaligtasan, hindi ko po alam, Panginoon, kayo nakakaalam at siya sa kanyang sarili, tulungan mo po siya, Panginoon, na magtagumpay laban sa hadlang ng Diablo na pinipilit siyang gawing negatibo ang kaisipan sa inyong salita at sa Ebanghelyo. Wasakin niyo po anumang gawa ng kadiliman. At siya ay magpahayag ng pagsampalataya mula sa kanyang puso, ipahayag ng kanyang bibig na ang Kristo na Panginoon ay namatay at nabibig mo na buhay para sa kanyang kadubusan. Tulungan niyo po siya kung meron na Panginoon, hindi ko alam. At maging sa online, Panginoon, upang siya ay maligtas. At magkaroon ng karapatan, pribilehyo, na magbunga din ng kanya. O na Diyos, pagpalaan niyo po yung salita sa, kal sa mga mana ng palatay na kalo dito sa unahan. At sa mga nasa online na seryoso po, nakikita niyo na dumadalang din na magkaroon ng bunga bago mamatay. Bago kayo bumalik, magbunga. lalong lalo na po ang bunga na mga loved ones sa family, relatives, friends, Panginoon. ino. O na Diyos, kayo, tunay na gumawa sa puso ng bawat. Isa. Salamat mo ng marami. Ibusin niyong biyaya sa inyong mga anak. Itong aming dalangin sa dakilang pangal ng pinangusus. Amen. Salamat sa Diyos. Balik tayo. Okay, dako muna tayo sa ating paghahandog sa Panginoon. pasalamatan. Panginoon, salamat po dahil kayo ay tunay na hindi nagkukulang sa inyong mga anak. Ang amin pong biyaya araw-araw ay sapat sa mula sa inyo. At salamat po dahil tuwing linggo, Merkules, binibiyaya niyo ang mga anak na makapag-participate sa kumpletong bahagi po ng programa ng pagsamba sa pamamagitan din po nitong paghandog. Nawa nga po ang nakita nyo ay anyo ng pagtitiwala at anyo ng pagsamba sa mga nagbigay at uh, ibalik nyo po ng doble tigit sa inyong mga anak. Iblis nyo po ang kanilang mga hanap buhay. Iblis nyo po ang kanilang mga kalusugan. Ingatan nyo po sa gitna ng pandemic na ito. Tanggapin nyo po ang mga handog na ito para po sa inyong mga gawa at magagawa. Iblis nyo po, Ama, bawat bahagi. Salamat ng marami itong aming dalangin sa dakilang pangalan ng Pinangusus. Amen. Okay. So, meron pa tayong ano? Visita? Nakasulat na? Automatic? Pero bago yan, reminder natin, muli, bukas ang ating uh, pagpapatuloy ng ating klase sa Bible School. Alas 8, ha ng umaga hanggang alas nuebe medya ng gabi, lunes at martes, free, tuition, walang tuition, ata uh, free food sapagkat so, ang uh, Rosario ang Gloriland Baptist Church under Pastor Ramon Camarillas at tayo naman dito pagmartes ay siyang sumagot ng uh, patungkol sa pagkain at muli nating in-expect na uh, pag pagmartes ay uh, meron pong mga magkukusa na magdadala ng anumang may share na pagkain para po sa mga Bible student umaga tanghali at gabi ano po? Yan po ministry. Investment ng bawat isa. Tatandaan nyo, hindi walang kabuluhan yan. Sapagkat ang ginagawa naming mga teachers dito po sa Bible School, tinetrained ang mga posibleng gamitin ng Diyos sa pagbubukas ng mga mission, Ay magandang isiping bahagi kayo sa bahagi po ng pag feed sa kanila. Physically. Naintindihan nyo yung mga patad? Kaya walang sayang sa anumang ating ginagawang participation sa mga activities, sa mga gawain po ng church, sa mga ministries. Ano po? So, meron pong uh, request doon sa Mother's bayon Group na schedule ang pagtulong ng pagluluto kasi uh, hindi natin hahayaan na ngayong medyo maluwag na nga ay lahat ng workers ay matenga sa lunes-martes na dahil sa Bible School. Meron tayong mga worker na hindi sila kasama sa klase sa pag-graduate na ay at least apat uh, yan, yung dalawa sa kanila ay nalabas. So, dalawa matitirang katulong ng mami sa pagluluto. So, kailangan ng uh, more helps, ano, helper para po sa pag-prepare uh, ng uh, pagkain po, lunes at martes. Kasi sa lunes, food lang ang binibigay ng Rosario, pero taga rito pa rin ang nagpe-prepare. Ano ho? So, mga patid, ministry investment. Ano po? Kung gusto nyo, nasa preparation pa lamang ng mga posibleng tawagin ng Panginoon sa ministry, sa pagmimisyon, ay meron kayong pag sumabay kayo sa paghahasik namin sa kanila. Kami, ang inihasik namin sa kanila ay uh, knowledge from the Word of God. So, pwede kayo mag si through physical things ano po and uh, presence po niyo ayan na ano. at muli July 30 ay uh, atin pong uh, uh, inter ano to interchurch intermission kasi yung dalawa ay mission si pastor uh, Ador at si pastor uh, uh, Erwin at tapos si pastor Ramon at tayo ay church so ito po yung interfellowship ng ladies fellowship. So yung ladies ay mag-uumpisa doon sa mga junior daw, junior yung people. Hanggang doon sa pinaka uh, matanda. Dahil yun ay conference, ladies conference, meron pong part ng program na magkakanya-kanya po ng, ng level. Ano po? Uh, may program na ganoon para ma-meet ang pangangailangan ng bawat isa. Ano ho, so yan po ay July 30, gaganapin po yan doon sa uh, Glory Land Baptist Church. At sila po ang umako ng lugar. At sa susunod, sa ating Men's Fellowship, ay posibleng tayo naman. Ano ho, so salamat sa Diyos at meron tayong ganyang klase po ng mga activities. Ano na kung saan, ay uh, malaking tulong sa bawat kinaukulan. At uh, sa August, nagbigay na ako ng date, August 20. August 20, yan po ang ating gagawing mission conference. August 20. Friday po yan. Ano? Nailista ko na yun dito eh, kung di nagkakamali. Kasi tinignan ko na sa kalendaryo. Hindi Friday po yan, August 20. Yan po ang ating pong uh, mission conference. At uh, this week, Pagpray natin na sana makarating niya itong mag-asawa ni Pastor Miloy dito sa atin, sa Batangas, dahil uh, kailangan, lalo na ni Sister April, ng, ng moral uh, encouragement. Ano, ho, dahil siyempre, siya po ay dayuhan doon. At meron siyang mga problema sa kanyang uh, doon sa masbate, mga, mga hindi niya hindi niya napuntahan, namatayan siya ng lola, ano tapos siya ay uh, nag-iisa doon. So, nagkaroon po siya ng problema na hindi siya makatulog. So, kailangan ng uh, encouragement. So, this week, darting siya at uh, nabas namin siya, 72 hours lang po yun. Kasi babalik ulit sila doon, iiwanan ang kanyang dalawang anak, si Cyril at si Daitus. So, silang mag-asawa lang, pupunta dito para aliwin, fellowship at dalhin sa sa mall at uh, doon ay uh, bigyan din ng mga blessing. At kung meron kayong may papadala, may share, maganda sa araw na yan, i-announce ia ko na kayo ay uh, magbigay ng kaaliwan sa kanila. Ano At malungkot po ang buhay sa malayong lugar na ikaw ay stranger. At uh, siya po ay uh, nangangailangan ng ating backup, ng ating help. Pag-pray natin. Ano At sabi ko kay Pastor Miloy ay pagka sure na ay magsabi at padadalhan natin ng pamasahe ng, sa barko. Okay, wala na ba tayong reminder? Wala na reminder? Okay, wala na. So, muli, salamat sa Josh Kasama natin si Miss Jenny Batronel. Ayun, naroon nga sa dulo. Ano? Amen. Salamat po sa inyong presensya. Welcome once again. God bless po. Okay, yan ay bisita ni Brother Eddie. Ano Then muli from Ventura si Edward, Sophie and EJ. Nasaan 'yon? 'Yon si Edward, Sophie and EJ. Nasa si EJ. Ha? Ah, bata si EJ. Okay, salamat mga utoy at mga ining mula yan sa Santo Cristo. Ano po? Then, muli kasama natin at uh, dere-derecho, simula nung uh, isang unang maka-attend dahil uh, hindi na umabsent ito. tingin ko, ano, parang ano, walang absent ito. Si Sister Teresa Pandelin. Tama ba? Ayan, salamat kapatid. Siya presensya. At, ayan, nag-umpisa na, na i-take over ni na Brother Julius at Brother Rodel. Ang, uh, nasa si Brother Rodel? Hihiga? Anay, ba't sa likod yung si Arnarne, eh? Sabagay, ito nga pala likod. Ano, sinong kasama nyo nag-Bible sa dito, Per? Brother Julius, Myla, Mayla, at Brother Del, Nakasama si Brother Del? Ah, yeah, <inaudible> inabot ang malakas na ulan sa lalayat. Pero ang alam ko, ang balita ko, yun nga ang kayong magkakasama. Ano, ho? dahil may asawa na umaattend si Sister Teresa. Tama? Kamusta naman ang iyong uh, darling? Okay? Okay, yun. So, fathers, kung gusto niyo magkabunga, pagtulong-tulungan nyo yan. Ano, magmalay kayo na kayo ay maging uh, uh taga-akay ng kaluluwa, lalo na kung kapwa ano yung tatay. Salamat, Ma'am Teresa, sa inyong presensya. Then, si Chelsea Mendoza. Yun, salamat din eh, sa presensya. At siya po ay ating uh, uh na. Simula nung uh, muling umatenda na. No? Padalawa nga? Uli? Okay. Welcome, Ineng. Then, si Tagadol Luis lang yan. Si Asel. Sino Asel? Hindi, na, lagi natin nakasama yan, di ba? Si Pugi. Ikaw ba kayo lagi? Nawawala ka ka? ano ah, nawawala pa? Wala, wala. Okay. Salamat, Asel. At ikaw ay kasama natin. Kala ko si si uh, Bulak lang ang nawawala. Si Asel pala'y nawawala din. Wala nang bisita? Wala, wala na kasulat dito eh. Wala na diyan. Patuloy tayong eh, pagpray si Sister uh, uh, Kwan. Ayun oh, no. sabi na mo nilista? Okay, brother ng pangalan? Warel. oh, Warren. Taga si Warren? Ah, kapatid ka ba Bakit mas maganda kang lalaki kaysa daw? Yan, hindi ko na pagkamalaan. Salamat Warren sa iyong presensya. Welcome. Amen. So ngayon, ayon sa ating programa, meron tayong nadidyan, apat na special number. Pakinggan natin bago tayo mag-Sunday School.